Ito, we're using yung Google Fund. Visa, Mastercard. Ayan, no? Google Pay is additional layer of protection. So we're using Google Pay. You just install it sa cellphone. So instead of tapping yung Fund, Gusto mo na magpasok, here, go, tap. oh, okay na, no? Kapasok si I-tap-tap sa akin. Paano to? Ganyan. Ganyan na siya. Tap mo lang. I-tap ko dito. Uy, okay ah. Galing. No, this is Google Pay. Ito, pwede niya balik yung cellphone sa kanya. Ah, bawal. Ah. One per person. Ito. So high-tech naman siya, no? You can, unlike sa other kung ano experience na there's dedicated na card, dito naman sa Hong Kong, you can pay through credit card, diretso na mismo. Or what we did para safe naman, yung Google Wallet, no? Ayan. Ayan, pasok. Ayun. Credit card yon. Galing. Galing, galing. Oh, siya, may turn here though. Galing, no? Impressive yung wallet, no? Wave sensor. Hello? Asa ng ano? Concourse. Ay, hindi pala. Central. Di ba Move ba? tayo. Galing, no? Ma'am, yung card na yun, doon mo iwala. Yep, yung sa akin ano. Ay, paglalabas mo? Oo, yung Google Pay lang naman sa atin. Pero Oh. madala niya have to use the same card. Okay. Here. Ayan. Parami. Let's see. Ano yun? Ito na? Okay, sakay na tayo. Tama, di ba? Yeah. Ay, hindi. Other side yun. Ito. We're going to center. Dito tayo? Okay.